So, ang mangyayari ngayon, ibabalik na natin yung cylinder head. Naliha ko na yung block. Ayan, kita na yung number niya. 0.50 siya. Ayan, nalinis ko na. Ito, nalinis ko na. Ayun, nalinis ko na. Hindi na maitim. Ito, nalinis ko na. Ayan. So, ayun nga pala. Ito. Kung gusto nyo magkaroon ng oil, ano bang tawag na ito? Oil temperature gauge. Ito. Dito kayo magtatap. Ito yun. Tapos sa oil pressure gauge, dito. May adapter na ginagamit para magkaroon kayo nun. Okay. At saka, yun dito nga pala. Ayan. Mayroong mga defy gauges. Mga oil pressure gauge, oil temperature gauge, fuel press, mga ganun. Ito naman, oil temperature gauge. Dito kayo tatap. Tapos, dun na sa defy gauges. Pwede yun. Okay? So, si Holly ko, malapit ko nung i-top overhaul yun. Magkakabit ako nandito. At lilinisin ko. So, ngayon, ibabalik ko na yung head gas, cylinder head. Okay? At, baka i-change oil ko na rin. Tatanggalan ko na ng oil para mapalitan ko na to. Para hindi na ako mahirapan. Okay, so tara. Ayun, so nakapagpalit na tayo ng oil filter. Ayan, sa mga bibili ng oil filter o mag-change oil, ito yung mga pwede sa atin. Vic C703A, pwede yan. Tsaka yung itong isang klase nila, yung Vic pa din, C110 naman. Okay? So, yun yung mga pwedeng ikabit para sa charade natin. Ayan. Naikabit ko na to. Tapos, wala na rin natirang oil. So, pwede ka nang ibalik tong tornilyo. Ayan. Para pag naikabit na natin yung cylinder head, pwede na tayong maglagay ng oil. Okay? So, ayan. Nalinis na.
Kuwit na natin yung oil filter. Pwede na nating ikabit yung ano, cylinder head. Tsaka yung cylinder head gasket. Okay. Ayan, kailangan na naman maikabit to ngayon bago maggabi. So ito yung cylinder head gasket. Ilalagay na tayo ng beta grade. Okay.